welcome sa aking channel. Nandito na ako sa aming office. So, today ay magbe-bake ako. Magbe-bake ako ng bread, cheese roll. So, maaga ako ngayon. So, samahan niyo ko guys sa aking pagbe-bake. Let's start it! Hi guys! Today nga magluluto tayo ng cheese roll. So, ito ang aking mga gagamitin. And flour. 3 in 1 half cup ng all-purpose flour. Ito yung sugar. 1/4 cup lang ng sugar. Tapos, 2 teaspoon ng instant dry yeast. Tapos, water. 1 cup of water. At saka yung 1/2 cup milk. Then, 1 egg. So, let's start. So, ang una natin gagawin guys ay ilalagay natin yung 2 teaspoon pala na dry yeast. Ihalo natin sa flour. Then, yung salt. Akala ko may... At isasama na rin natin itong sugar. At ating paghahalo-haluin sila mga friendship. Mix well. I-mix natin sila well. Then after that, ilagay natin yung 1 egg. Lagay natin yung 1 egg. Ihalo syempre. Tapos, ihalo natin yung 1/2 cup ng water at itong milk natin 1/2 cup din. Ayan. So, i-mix lang natin very well. Ayan. I-mix natin very well lang. Hanggang maano na yung ano niya, yung dough. Mag-form na siya, makain na. Maano na siya ba? Basta ihalo lang natin, i-mix well together. Ngayon guys, ihalo na natin hanggang ma-absorb na yung mga ingredient, nila. Tapos, natin for 10 minutes. After 10 minutes, i-knead na natin itong dough. Hanggang maging elastic siya and very soft. Very weak siya, lalagyan lang ng konting flour and knead again. Ganon. Hanggang makuha natin yung niya, yung elasticity. Thank you. And guys, very elastic.
Ito mga friendship, test natin yung dough kung okay na siya. Pag napunit siya, hindi pa pwede. So ngayon mga friendship, okay na yung dough. Kaya ano na natin para paalsahin. Tapos lagyan natin ng mantikang konti yung pinakanuhan natin na bowl. Tingnan mo. Natin siya. Store na natin sa drying place. So, after ilang hours, ayan guys, umangsa na yung na pinalsa na. Why, puta. Ang laki-laking gas. Iyan natin yung gas. Press. Ayan, tanggalin na. Wow. Yep, puta. Very nice, very nice, very nice. Ayan. I-ano natin ulit. Circle. Gawin natin circle, then hatiin. Hatiin natin. Masket na buyo. Ngayon, ano pala pa rin natin siya. Palaparin yung kalahati. Then, yung gagawin natin ulit. Ikikilo natin. Iyan natin ng 50 grams. 50 grams. 47. 50 grams. 50 grams. Bilogin. 아침에는 봤는데 안 좋아하는 거거든? Bilogin natin. 잠깐. Ayan, ang ingay-ingay na naman ng aking mga kasama. Sila na lang nakaka-55 ng mga voice natin. So, pagpasensya nyo na lang mga friendship. 들어온다고? 누나한테로? Ito ay
네, 네. 이렇게. Cheese, cheese. I-roll lang, ganyan. I-roll. Ganyan siya. I-seal dito. Seal dito ng maayos. Dito. Yan, may cheese stick. Cheese stick. Beat 1 egg and 2 tablespoons of milk. Tapos i-wash natin siya. Egg wash. Then rest for 10 minutes. Ayan na guys, bake na natin for 15 minutes. Ayan. Bake na natin 15 minutes. 어제는 주말에 Ayan na siya guys. 포장해 가신 거야? Guys, the best thing that I'm very happy for today, yung bake ko is naubos na. Wala na. Kahit yung brownies ko na ginawa, wala na rin. Tsaka yung cheesecake, ubos na rin kami. So, I am very happy today na yun, wala na yung nakaubos kami ng aming bake shop, sa aming bake shop, yung aming inano. So, thank you for watching guys. I love you all. See you on my next video.